Intayon makidamag kadigiti issues ti pagilian apag ti diniskuteran ti kadwan. Topiko para kadigiti umili kan sangkalubungan. Daytoy ti Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo nagiti tips kan adal para itinaldaw. Topiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltanggan nyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Oras na yan mga idol, 5:52 na po ng umaga. Ayan, so kariti karirey na lang mga idol. Alan, gising. Ang tawag na di Jayan, murmuray kayon. Ketning alas 6 ning kayo jay pagubraan Ano yun. ko na ni nanang ko, edi, maruram ta kanayan eh. Maruram ta may bayan. Diba? Happy ka tayo, magbagadang kas Jayan, maruram ta may bayan. Kung nadakat ka sa nang mauram ta may bayan. Super. Diba? Napintas no ko no mauram ta baybay kasi ada oil ko ano. Ada oil na, oil spill. Ada oil na jay mabaling nga. Aping nga tagap apoy deta nga ko, mabaling nga jay syrup na. Correct. Ada oil deposits. Di ba? So sana ada kasi nga talaga ada pangalan tayon iti oil iti Pilipinas. Nga han tayo nga agim import ay agpapa-import. Agim import di Middle East. Ag-export tayo kuma. Apo. Tingamin ayan tayo idol, ganyan kita tropical country eh. Tilansa lang talaga kadwa na idya. Kasi na babara ang lugar. Yung mga ingabara mit alda. Diba mga idol? So yung dumakit awan nga talaga ti ko tayo awan. Kita nyo met, iti kinabak na. Yung nung kano gayam, adati oil mo, nakabakbak ng kanga bansa. Or pagilian. Kinakwat na, ada Ferrari da. Adati Lamborghini da. Ano pa, kita iluglugan nga na yung mamahalin. Ipepets da ke layo. Tiger, di ba? Tilang, ada mo ta alaga tayo kaya tilayon tiger katol. Well. Nagtipon. Nagtipon nga katol, mga idol. Okay, good morning kay Kaya Mawari ni Tristan Wyatt Gulay, ni Marites Tolentino Liana, na yung bagabigat mo. Henry Clarita Tangonan, good morning ma'am. Good morning sa lahat sa inyo. Arisabal Manipodwaw na wow kurimaw. And syempre, di agbardita ta, Marisa Cabebe. Hello ma'am, hello ma'am. Nagpaala iti pansit, kada topics na nga, ice cream. Oras na, 5:54. Pwede natin parang anak ko, yung problema ko. Agdingig ta nga, ada papasamak ti. Ito mati di oras ti pag-asa, bumara ka di? Bumara, muna kasila kanya amit laing nga nabara lata. Nakalamlam lamay is. Kasila kanya nga nakahahat. Actually na lamis mo na tayen. Lamis. Tapos nung umaldaw, nagbara man yan mga idol. Wen talaga. Oo. Ang inam po, ito ay ping-ping ko. Natin man report iti DOST pag-asa. Mga idol, para iti weather report. IFM News.